campaign ba yan? Ano yung campaign? Ako ay, paano ba? May mga, halimbawa kasi may mga schedule kami na, di ba may mga schedule tayo na broken. So, doon, naghahanap tayo ng campaign funds and ito naman dideclare natin lahat sa SOSE. Yun nga, yung binabanggit ko parati na pag minsan may mga naaawa na, oy wala kang t-shirt na binabato, bigyan ka namin ng 2 sakong t-shirt. So, mga ganun. Yung TV, ang mahal. Mahal ng commercial. Pero I think bumaba na. May memo na yata yung Comelec para ibaba to ilang percent yung cost. So hopefully makapag-raise tayo ng tama at may isang buwan pa mahigit para makahabol dun sa commercial.